Philippine Presidential System versus Philippine Federal Parliamentary System. Part 1, paano binubuo ang isang gobyerno. Sa video na to, ikukumpara natin kung paano binubuo ang gobyerno sa ilalim ng Presidential System at Federal Parliamentary System. Sa Presidential System na sistema ngayon ng Pilipinas, ang kapangyarihang mamuno ay binibigay sa executive branch ng gobyerno na pinamumunuan ng presidente at ng kanyang gabinete. Ang executive branch ay hindi necessarily accountable to the legislative branch. Sa isang federal parliamentary system, ang executive power ay hinahawakan ng Prime Minister at ng kanyang gabinete. At ang executive branch na to ay accountable sa legislative branch ng gobyerno. Kung bakit, i-explain natin yan mamaya ng konti. Sa pagpili ng magiging pangulo tuwing general election sa ilalim ng isang presidential system, gumagamit tayo ng plurality voting system. Ang ibig sabihin, sa lahat ng tumatakbo ng pagkapangulo, ang kandidato may pinakamaraming boto ang siyang mananalo kahit na walang majority. Paramihan ng botong nakuha, in other words. Pagkatapos ng general election sa isang federal parliamentary system gamit ang preferential voting method, ang partidong nakakuha ng majority ng lahat ng seats sa House of Representatives ang siyang bubuo ng gobyerno at ang leader ng panalong partido ang siyang nagiging prime minister. Kung sa presidential system mapapaalis mo ang isang presidenteng gumagawa ng katiwalian via a lengthy impeachment process, ang Prime Minister naman, kahit walang ginawang katiwalian, ay pwedeng mapaalis sa pwesto sa pamamagitan lamang ng isang loss of confidence sa pamamahala mula sa partido ng kanyang pinamumunuan. Pinapalitan siya ng isang kapartido din na magiging Prime Minister at leader ng partido. Paano nga ba ginagawa ang preferential voting system? Ang preferential voting ay isang sistema kung saan binuboto ng mga botante ang mga kandidato ayon sa kung sino ang una nilang gusto o first preference, sino ang pangalawang gusto, pangatlo, and so on. Mananalo ang kandidato kapag nakakuha siya ng absolute majority ng 50% plus 1. Dahil dito, nasisiguro na ang mananalo ay ang pinakagusto ng mga botante na kandidato. Halimbawa may tatlong kandidato, candidate A, B, at C. May 16 na total votes ang nakast. Si candidate A ay nakakuha ng 7 boto, habang si candidate B naman ay may 5 at si candidate C may 4. Dahil wala ni isa sa kanila ang nakakuha ng absolute majority, ang kandidato na may pinakamaliit na boto, in this case, si candidate C, ay nai-eliminate. Ang kanyang balota naman ay binibilang uli at ina-allocate ang mga boto ayon sa kung sino ang second at third preferences ng mga balota niya. Halimbawa, 2 sa balota ng candidate C ang nagbigay ng second preference sa candidate A at 2 din sa candidate B. Sa kabuuan, nakatala si candidate A ng 7 primary votes at 2 preference votes katumbas ng absolute majority, so mananalo si candidate A sa eleksyon. Ang legislative branch ng presidential system ng Pilipinas ay bicameral. Ang ibig sabihin may Senado at House of Representatives. Ang mga senador ay ini-elect gamit ang plurality at large voting system kung saan buong bansa ang bumuboto. Ang isang botante ay pwedeng bumoto ng hanggang 12 kandidato mula sa lahat ng tumatakbo. Ang top 12 na may pinakamalaking boto ang siyang mananalo. Ang district representatives naman na bumubuo ng 80% ng seats sa House of Representatives ay ini-elect gamit ang first past the post o winner takes all system. Ang party list representatives na bumubuo sa remaining 20% ng seats sa House of Representatives ini-elect gamit ang proportional representation. Mananalo ng at least isang upuan sa House of Representatives ang isang party list kung ang total number of votes na nakuha niya ay katumbas ng at least 2% of the national vote. Ang constituents ng congressman ay yaong mga tao sa distrito na kanyang nire-represent. Ang constituents naman ng party list representatives ay yung nasa minority sectors, gaya ng labor sector, farmers, urban poor, indigenous at iba pa. Ang constituents naman ng bawat senador ay ang buong Pilipinas. Kung ang Pilipinas ay isang federal parliamentary system gamit ang isang preferential voting method, bawat member ng House of Representatives ay nagre-represent ng isang electoral division within a state. Bawat electoral division ay may pare-parehong bilang ng mga botante. Ang constituents naman ng isang senador ay ang state lamang na kanyang nire-represent at hindi buong Pilipinas. Sa gabinete naman, sa ilalim ng presidential system, ang mga miyembro na bumubuo sa gabinete ng presidente na nagpapatakbo sa iba't ibang departamento gaya ng Department of Defense, Department of Foreign Affairs at iba pa, most, if not all, ay outsiders, gaya ng mga dating politicians, dating military, mga kaibigan o kaklase ng presidente. In other words, yung mga taong hindi inihalal ng mga botante sa eleksyon. People whose requirements would always be questionable, let alone their accountability. Kung ang Pilipinas ay isang federal parliamentary system, ang mga miyembro ng gabinete ng Prime Minister ay mismong mga elected officials na gumaganap din bilang mga ministers of departments gaya ng Department of Defense, Department of Foreign Affairs at iba pa. Sila yung mga senador at member ng House of Representatives mula mismo sa Parliament na inappoint ng Prime Minister. Kaya makikita mo sa setup ng isang federal parliamentary system na ang nagpapatakbo ng gobyerno ay accountable sa kanilang partido at sa legislative arm ng government. Kasi nga galing lahat sa legislative branch ang bumubuo sa executive branch. Sa part 2 ng video, pag-uusapan natin kung paano tumakbo ang gobyerno sa ilalim ng dalawang sistemang ito. See you then.